Tagal na nabimbin ang municipal budget ng LGU Agno Pangasinan na kahapon lamang ay nakalusot sa second reading ng Sangguniang Bayan. Ayon sa mga opisyal, ilan sa mga dahilan ng pagkakaantala ay ang dami ng hinihinging requirements ng ilang konsihal sa ehekutibo at gayon din ang atrasadong pagdinig kaugnay ng panukalang pondo ng bayan. Dismayado si Vice Mayor Jonathan Domoral na umabot pa ng Enero 2026 ang pag-usad ng kanilang municipal budget. Na kami dahil ba't kailangang umabot pa sa ganitong January? Pwede naman siguro sana until the end of sana yung December 30 or 31. Kasi pwede naman yun kahit hindi mo pa naisabit Sangguniang Palalawigan, pero kung inapprove ng Sangguniang Bayan, hindi pa rin siya re-enacted. Domoral. Sa kabila nito, inaasahan po magkakaroon ng special session ngayong araw ang mga miyembro po ng Sangguniang Bayan para sa third at final reading ng municipal budget bago ito isumite sa ekutibo para sa pinal na pag-aproba. Ganda naman kanina yung naging takbo ng yung second reading namin. At yung sila na rin nag-request ng for tomorrow is for the approval of third reading na rin. At isasabit na rin namin sa budget office sa budget officer namin. At the same time, kopya ng ating Office of the Mayor. Samantala, minado po ang Vice-Alcalde na re-enacted budget muna ang gagamitin pondo ng bayan habang hindi pa naaprubahan ang bagong budget. Gayunman, umaasa siyang hindi ito makakaapekto sa benepisyo ng mga kawani pati na sa mga nakalinyang programa at proyekto ng lokal na pamahalaan. Though re-enacted ang niya, hopefully, sana hindi naman totally na yung mga ibang mga benefits namin maapektuhan. Talagang, despite na nagkaroon ng problema, pero hinabol pa rin na yun lang naman ang namin sa budget. Nagbabala rin si Domoral na posibleng maapektuhan ang pagiging kwalipikado ng bayan sa ilang parangal kabilang na ang Seal of Good Local Governance na kumikilala sa maayos at epesyenteng pamamahala sa pananalapi ng lokal na pamahalaan. Umaasa naman si Domoral na isasantabi ang politika ngayong umusad na ang usapin sa kanilang municipal budget at susuportahan ang mga programa at proyekto ng ekutibo para sa mga tiga-agno. Na-approve na po yung budget, siyempre yung mga plano at proyekto ng ating butihing mayor, may pupush na. At ang madalas ko naman sabihin sa kanila, tapos na ang politika. Kumbaga, kung ano yung plano, kung ano yung proyekto ng ating butihing ama ng ating bayan, irespeto sana natin at tulungan natin. Dahil ang makikinabang naman dyan ay taong bayan, tayong lahat, lalo na kung gaganda at uunlad ang ating bayan. Sa ngayon po, umaasa po ang pamunuan ng LGU Agno na tuluyan ng marisolba ang usapin sa budget upang maipatupad ng buo ang mga plano at proyekto para sa kanilang mamamayan. IFM News. IFM News. IFM News.